Good morning mga sis. Ayan. Samahan nyo muna ako. Dito ako ngayon sa Acacia Hotel Alabang. Yeah, meron kaming early morning gig. May wedding. Ayan. Kanina straight yung hair ko dito. Ayun. Maaga ako ngayon dito sa venue. Maigi na maaga, 'di ba? Good morning. Hello. Ayan. Meron na tayong gig today. Ayan. Ito lang get up natin, mga turtleneck. Habang nag-iintay ako ng mga kasama ko, magbe-breakfast muna ako. Siyempre, hindi hotel food. I just bought bread. Yan. Ito muna kami. Gutom na. Good morning! Oo nga eh. You're not feeling well. Hindi ako nagising sa alarm ko. Oh. Good morning! Ganda naman sa pesa. Bumabawi. Ganda ng kila na. Yung parang na. Oo. Tapos ginawa ko lang. Pakis. Maganda yung kila. Naka-live tayo. Mas maganda ng kila ni Rosita. Bakit ko hindi maganda pakiramdam? Di ba Halika nga. Pero ang blooming niya, di ba? Oh. Pero oo, medyo ano ka nga. Parang may sinat May ka. sinat ako. May sinat siya. Water. May water ka na? Okay. Kasi bumili rin ako ng water ko. Tawag dito sa... Wala na kasi akong load. Sabi ko dun sa Grab driver. Sabi ko sa Grab... Saan dito? Sabi ko sa Grab driver. Daan muna tayo ng petrol. Kasi nga... Pwede ba yun, ate? Ha? Pwede naman ba yun? Oo, basta along the way naman. Diyan lang yun eh. Kasi alam mo, kaya, di ba sabi ko si Melissa, yung minsan kasi mga, yan, katulad yung sinakyan ko, may friendship sticker siya. Dadaan na yun sa, hindi na siya lalabas ng Pilar, yung doon sa 7-Eleven. TS cross na siya kasi may shortcut. Ay, shoes. Yan, sorry. Yan, dito po tayo ngayon. Kasama ko yung magaganda kong Mag-hi naman kayo. Ito sa group. Yung isa kong ayan nag-aayos yung isa kong kasama. Hello! Siya si Melissa. Diba? Ang ganda-gandang bata. Tapos yung isa kong kasama si Sheena. She's not feeling well. Pero maganda pa rin. Oo, diba? Bea. Dapat hindi na lang ako dapat Bea, ganito na lang para maganda. Siya yung Bea Abunda. Ay, sorry, Bea Alonso. Hi. Siya yung Bea ng namin, ng team namin, 'di ba? Magandang lalo na pag pamamaya si siya. Naghanap ko pa ng artista mo, dito naman ako. O, diba? Oo nga naman. Mukhang artista na si Sheena eh. Kay Sheena pa lang eh. Uy, meron akong hotdog. Sandwich. You like? Okay na po, Na kayo? Nag-breakfast na kayo? Ikaw, Shin. Hotdog. Alam ko, hindi ka pa nagbe-breakfast. Ate, I have sorry. What? It's early pa, no? Oo. Yan, bumili. Ako rin naman yung coffee ko. Ano yan? This is tuna. You like? Pandesal. Ate, hati lang tayo dyan. Oh, sige. Okay lang ba? Ganun mo, oo. You get. Yan, okay. Ay, tayo? Mag-lipstick challenge. Ay! Ano ba ang ingay ko? Natatawa ko. Di ba alam niyo yung lipstick challenge? Di ba? Pagka-lipstick na ganyan, tapos gaganon daw. Dapat maiwasan lipstick. Pero si Paul, natatawa ako. Dati alam si Sir Paul. Good morning, Good morning. Kain muna kami kasi bago mag-start ng day. Para may laman yung tiyan namin. Okay din siya. Sa treats, gusto ko yung mga bread niya. May ano ba dun? May sabaw. Freshly baked. Parang wala ko napansin. Freshly baked na Ikaw, Melissa, you like? Sige na po, ako na. Thank you. Morning.
Lipstick challenge. Di ba naka-lipstick na ako? Dapat ganyan. room number, no? Ah, room 502. 502 ata si Bride eh. Dapat si Ryan. Wala pa. Basta na parating na. Ganda. Ganyan din ako pag wala. Lipstick, oo. Pwede naman na. Good morning, yes, Catalina. At may sinat talaga ako. May sinat ka. Oo. Ano eh, na-feel ko kaagad yung ano mo eh, init eh. Oo. May ano ka, I have biogesic. Ay, meron ka ate. Pati pa. Parang ano, Kagabi nag-check ako eh. pero dapat may bagay, pwede rin naman maski walang laman yung tiyan mo. Good morning, Ems. Eh, nagbabaon kasi ako niyan. Pati yung gamot ko. 500 milligrams. Ate, okay lang ba coffee and ganyan kainin? Okay lang. Pero at least you ano naman, may kumain ka naman ng bread eh. Pwede na yan. Can I eat this? Di ba may dibo kami last Saturday? Oo, kamusta? Umulan ba? Ay, oo, parang umuulan nun. Nagbasa ako ng ano nung bago pumasok. Mm-mm. Tapos habang nag-makeup ako, tinatamaan na Nalamigan ka. Nalamig. Nalamigan Ano ka. ba, parang... Tapos sabi ko, my gosh, ano ba to? Last, dumating din yung menstruation. Wala Ano na. ba yan? Nagsunod-sunod na. Tignan mo kagabi, hindi to ano ha, hindi to gel polish. Yung the usual, yung ano lang to ng, ano ba yun? Yung matte ng Bobby. Oo. Tapos yung, ano yan, pussy red na color. Tapos minap ko siyang ganun. Tapos ganyan lang, ang bilis matuyo. Oh my God. Diba? Talagang glossy. Tapos para mag-matte, meron pang bibili na, ano yung top coat na matte, pang matte. Mura lang. 48 pesos lang. Oo, diba? Para mabilisan kung gusto mo mag-ano lang. Diba? Para hindi plain na plain yung kuko mo. Ako hindi pwede. Ako gusto ko, hindi pwede talaga. Pupunta ka mamaya sa Wagwagan. I have to. Hindi. Steven, forward ka lang sa'yo. Nasatawa ako. Natuwa ako sa'yo. Sabi ko, ay, ako, merong ano, bago. Galing kaming Divisoria nung Sabado. Alam mo, diba, pagka ano namin ng card ni Carl, sabi ng asawa, kasi nag-ano na sila, total may sasakyan. Ito na. Kasi kailangan bumili ng mga ibang pang-gift, ganyan. Alam mo kung ano oras kami umalis sa school ng anak ko, 9:15. Alam mo kung ano oras kami dumating sa Divisoria? Alas 12. Pang naloob, sabi ko sana nagpunta na lang tayo ng Subic o ng... Grabing traffic. Diyos ko. Lalo pa yan ngayon, Burmans. Oo. Friday? Kailan ba yun? Nung di ako nag-ano sa'yo ng Friday yun. Friday ba yun? Saturday, dear. Saturday yun. My God, grabe. Talagang, tapos si Mark hindi pa kaagad nakapark. Doon siya alam mo kung saan kami? Tutuban. Tapos buti may footbridge na. Going to, hindi, sasakyan ng brother ko. Kasi si brother nasa States ngayon. So, libre yung car. Pwede ka magpatid. Oo, pero ngayon, ayaw ako ihatid ni Mark. Sabi ko, hatid mo ako. Pero sabi nga niya, babes, ihatid kita, gagasolinahan natin yung sasakyan. 200. Magkanong Grab? 100, 167. Which is my point din naman siya. Para ayaw niya rin may istorbo. Unless siguro super layo. Oo. Pwede niya akong sa mat. Hello po, Miss Jam, say Doctor. Natuwa dito kasi meron kaming group. Yung, women's point of view. Better group. Ang daming bro. Dahil pa tapos yan. Ngayon, alam niyo yung titos and titas of Manila. Yung mga tipong pinanganak ng 68, mga 60s, 70s, ganyan. Oo, nakita ko yan sa Even Aiza Segura, tsaka yung wife niya, nag-aano sila, kumakanta si Aiza Segura, nakakatuwa. Doon, sa titos and titas.
Pati si Richard Reynoso Okay lang. nandun din. Good morning sa inyo mga sis. Kala ko may makeup ka. Ano? Jocelyn Estrada Jimenez. Kain po tayo. Apply please. Binili ko po ito sa sa treats. Ang sarap pala ng mga bread doon. At may mga nanonood yan. Oo, meron. I have 10,000 viewers right now. 10. Joke. Seryoso? Sa titas and titas, grabe. Nag-ano lang ako, nagsandali lang ako ng video, siguro like 15 minutes, 20 minutes, just sharing yung ano, kasi nag-attend ako ng party nung Sunday ng friend ko. Ala? 1.4k views. Grabe ito. Oo, kasi may 1 million ano yun, members. Kain ka ng cake. Sarap naman, cake. Ito tinapay lang muna para lang hindi kami magutom. Melissa, may tuna ko. Ba, gusto mo? Ano yan? Cake, sige, thank you. Guys, I need to Sige, go. Room 50. Babay muna kasi mag-ano na kami, akat na kami sa room. May 7 na ba, dear? Malapit na. 6:40 na. 6:40. Aga pa naman. Ano yung kapal dito? Dumating kayo, siguro may 10 minutes na ako. Mamaya mag-lipstick challenge kami ng mga kasama ko. Mag-group tayo. Hindi ako doon, malit-bibig ko. Kaya mo lang tagang ganon. Hi, Mizel Carpe de Lara. Nagising ako ng 4:30. Tapos, kasi kagabi naligo na ako. Ganun ako pag may liligo na ako ng gabi talaga. Para pag fresh na lang, hilamos, toothbrush, tapos may makeup na. Ano? Ano yan? Ito? Ano Bobby to? brown na ano? Bobby, yung tatak. Tapos, pussy red yung color. Then, you buy yung matte na top coat. Yun, ang bilis niyang matuyo. Tingnan ako. Tapos, ang linis pa. And then, ito, Nilagyan mo na lang. sassy na petunia, na yung parang pantap ko lang doon. O, diba? Parang may naiiba lang. Diba? Oo. Ganda. For season ng Christmas. Yes, Acacia Hotel to. Sis Esa. Jeline, ay move on na tayo. Wala na ako doon. Dito na ako. Joke. May kanya-kanya tayong issues. So, ang sa akin lang, Miss Jeline, positive vibes, 'di ba? Yun lang, I'm not a typical person na, basta positive vibes lang tayo. Yun. Good morning and yeah. Babay na muna sa inyo. Mamaya na lang ulit tayo Oo. Next time magbi-video tutorial tayo ulit. Ha? Bye-bye. God bless.